morning! Good morning! Welcome ulit sa ating panibagong buhay, panibagong pag-asa. So this time, meron na naman tayong kasama sa likod. Meron tayong back ride. At first time niyang aapak sa school magmula ng pandemic. Ngayon lang uli ito makakapasok sa school. At first time niya pa dahil nung nag first year high school siya ay ni minsan hindi siya nakapasok sa kanilang school gawa ng pandemic. So tara at kilalanin ninyo guys. Yeah, my favorite place. Let's go. First time din pala na itong makikilala ang kanyang teacher ng personal. So tignan natin kung makakapag-usap sila. Pero mayayain yung teacher niya sa camera eh. Sasabay na rin natin na i-enroll si Bunso. Nakakapanibago dahil pareho na silang malayo. So magbabalik na ang face to face. Kaya maraming pagbabago na mangyayari. Ayan, ito na yung school nila, ang National High School. Anong kalasyaw? Mali ah. Ito papuntang Lukaw. Hindi mo alam yung classroom mo dito ano? Hindi mo alam? Yan. Ready ka na? Kita tayo. Let's go. Ka na. Get kami dyan sa taas. Exercise yang Carlos. Ha? Kuha tayo ng ano, form ni Pia. Ma'am, good morning. Ano po yun? Ma'am, itatanong ko lang po, dito po ba yung enrollment ng ano, grade 7 na? Opo. Hanapin mo. Pwede po makahingi ng form, ma'am? Ano po mga kailangan na ano? Card. May card siya. Wala pa, ma'am? Pero- Kasama ng enrollment form ng card. Pilapan niyo muna ito, tapos isabay niyo dyan yung card, good moral character, at saka birth certificate. Okay, ma'am. Kung meron na siyang picture. 2x2. 2x2 na rin po. Dalawa. Okay, ma'am. Thank you. Dahil palang kailangan. Masasabi mo sa school mo? Ha? Ano?
Maraming chicks. Sabi mo? Good, sabi. Kala ko maraming chicks. Halika na. Dali lang. Pati ako naninibago. Shoot mo ng helmet. Lalabas na tayo. May nakita ka ng kakilala mo? May nakita ka ng kakilala mo? Hindi pa natin mapapa-enroll si Pia. Pag sasakay ka ng jeep, alam mo na yung papunta dito. Lukaw! Bakit lukaw? Downtown. Hindi ka pwedeng sasakay ng lukaw. Maliligaw ka na nun. Iba na yung dadaanan mo. Oo. Ito, pauwi na ito. Pauwi na, papunta na dun sa atin. Diyan, papunta na dyan. Pag hindi kita may hahatid, ang sasakyan mo lang downtown. Pero hindi sila dediretso dyan. Iikot muna sila dito. Ayan, tignan mo yung downtown. Ay. Yan, iikot sila dito. Iikot yan hanggang doon, papunta doon sa school. Kaya pag ano, sabihin mo doon sa driver, sabihin mo yung school. Pwede ba dito? Bahala ka sa buhay ko. Oo, alam na nila yon. Pag pauwi, doon ka sasakay din sa paglabas mo doon sa gate. Downtown. Downtown lang ang ano doon. Ang sasakyan na dire-diretsong papunta sa atin. Walang ibang sasakyan na ano doon. Pag sumakay ka ng Lingayen, oh, wala, hindi ka ano, babalik ka sa bayan. Iikot ka sa ano, sa bayan, pati yung lukaw. Sino nakita mo? Crush mo? Ano, bakit? Oh, sa Lisay. Papuntang ano yun? Oo. Pag pumasok na kayo, pag nagumpisa na yung pasukan, huwag masyado yung barkada. Isabay mo yung pag-aaral. Hindi totoo yan. Mag-focus ka sa pag-aaral. Huwag kayo iiyak. Ha? Eh ako pa rin naman ang magsusundo sa'yo pag ano, kung sakali. Eh bakit kasi kailangan dadalhin mo yung cellphone? Eh yan, di nabasag. Wala kang gagamitin. Wala pa tayong pera. Pag may pera, paayos natin. Hindi ka pwedeng pupunta-punta kung saan ha? Sinasabi ko sa'yo, mahihirapan akong hanapin kayo. Ha? Kaya nga, mas maganda na yung magpaalam ka sa akin kung saan ka pupunta, para alam ko kung saan kita hahanapin. Para alam ko kung saan kita hahanapin. Kasi maraming mga loko-lokong bata ngayon.
Buti sana kung malapit lang yung school. Unahin mo yung pag-aaral ha. Huwag yung chicks ha. Alright, so magpapaalam na kami guys. So thank you so much sa lahat ng umabot hanggang dito sa dulo. So hanggang sa muli. Paalam. Yeah.